Paano malalampasan ang bashers? Next. So bashers, ayan, alam mo yan. Parang I found it absurd. Sa lahat ng positive comments na makikita mo sa social media mo, ang mapapansin mo, magsistick talaga sa puso mo yung one pangit na comment. So ako, the non-confrontational personality ako, ang ginagawa ko kasi, pag nararamdaman ko yon, mas gusto ko parang ayoko siyang bigyan ng pansin. I just block the person, I move on, kasi sino ba naman siya sa buhay ko? And yun lang, magbe-vent na lang ako sa kanya. Why give the basher any more attention? Eh, they don't deserve it naman. Ikaw, paano ka mag-handle ng basher? Siyempre, minsan, masakit, di ba? Mm-hmm. Pero usually, ang advice naman sa atin ni Eric, huwag mo pansinin. Kasi di ba, pag pinansin mo, natutuwa yung basher kapag nasasaktan ka o pinapatulan mo. Yung mga artista na, di ba, minsan, weak moment, napatulan nila yung basher. Mm-hmm. Tapos, yung basher tuwang-tuwa yun, tapos tuwang-tuwa na galit ka, di ba? Eh, wala naman. Pag tumanda ka naman, hindi naman importante ang, wala naman dun yung basher pag, di ba? Makinig ka kung may nag-bash or nagbigay ng criticism sa yo na tao ng taong mahal mo na importante sa iyo. Saka ka na lang makinig. Oo, in the end ang nasa tabi mo, pamilya mo, mga best friends mo. 'Yun ang pinaka-importante. Move on lang.